Ano kulungan niyo kuya mga? Ano kulungan niyo kuya mga? Isa? Sa piraso yan? Isang pirasong kape. Isang pirasong kambing, pili ka. Gusto mo lahat lahat mas lang baba. Nagtawa ka lang. Pagka ano marami. Tapos yun. Ano yan? Piraso na. Hindi ko pulat. Mayatik niya. Wow, itu balik. Ito yung mata niya. Ay, bulsan. Ang tawag dito? Ha? 4,000? May bibisa, oh. May bibisa. May bibisa na kakalmot. 1,000 niya ma'am, may bawas pa. Ay, ko hindi 4,000. Tulog eh. Gata na. Tulog. 100. Ay, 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 ay. Yung namin at bahay, hindi ate dyan ini. Dapat kondo sira ko. Di ba nandun si ano? Hindi ko sa kanila dito. Paalis ka na. Oo, daw. Maghanap ako ng ano. Oo, Halika na, halika. Go. anak ko pala dito. 300. 300. Laki 500. 500. Nyari, ano ba ka lah? Hindi, tayo lang ako na dyan. Asa na 5. Nyari ka, bayaan sinsiri na. Hindi, pinila kayo puta. Ay, di kalis yun, alada. Native lata. Para may anak ko. Kalapati, oh.
Oo. Ang mainit ko. Ang aso niya. Oo, may bibi. Nanti mana kira dia? Kami ni isi din kira sa bawah tu ni sana talaga. Sakar kira. Kira. Ja. Sakar. Ganito talaga yun, sir. Ilang mas pa lang siya. Hiwalay na yan, ma'am. Buntis na ang nanay nila mga yan. Ano, ma'am? Buntis na ang nanay, madam. Ilan sila magkakapatid, kuya? Yung isa, 6. Yung isa, 5. Magkano daw yan? Magkano ganito? Gusto na talaga. Magandang pares. Ha? Magandang pares. Ako pala bawas sa tanto ya? Ito, madam, 1-1. Malalaki na. 1-1. Ito yung madam. Saka magandang lahi ito, madam. Panda. May rin ka? Walang kamukha si Rin. Ano ba, ne? Puti siya. Matiraw mo yan. Matiraw mo. Kaya Magkasawa yan, kuya. Opo, magkasawa din po yan. Sabit mo. Magkano sa ganyan eh? Ito madam, tupet po daw madam, New Zealand po. Magkano? Ay, dyan? New Zealand? Nakaline hit. Yan, maganda. New Zealand. Sino pa po? Kuya, bigyan. Naghahanap kami ng... Yung malit naman, yung maliit. So, cute. Parang yung bata. Ako pala bawas to. Kasi kayo 1. Dito sa baba. Parang ganito. Pero asan ang nanay niya? Sa bahay, Magkano yan, kuya? kaya yung ito mga nila, Yung ganito yung gamit namin. may itim-itim. Namatay kasi yung lalaki. Ito ma'am, lalaki. Ang laki na mo. Magkano ganito niyo, kuya? Malito ba? Ikaderet pare. Okay, bawas ko na, kuya. May damage ang pares pero maliit pa. Bawasan natin ma'am. Bawas pa. 750 na lang. Sa weight magkano? Sa weight magkano? Ganun din. Bigyan mo na 650. Hindi kaya ma'am. Mura na yung 700. Pinakamura na yung. Nabibili pa ko nung kulungan. Isama itong kulungan. Ayan yung kakak. Ha? Ayan yung kakak. Ang kahit? Wow! Harap pagkain niya mas pagkain ko. Dahon-dahon lang. Alin ang buntis dyan?
Buntis daw na no. Saka ng dalawang saan? Nanay niya. Buntis niya. Buntis daw. Buntis niya. Maglalaki lang oh. Lalaki. 900 pag lalaki. 900. Ito lalaki to. Pinapos niya yung lalaki lang. Oh, lalaki lang. Ito lalaki to. Anak lang. Pwede mo yan kahit na ito mo. Lalakas din yan eh. Bakit hindi pwede makain? Ito lalaki to. Baka hindi pwede yan. Baka hindi pwede yan. Itong rabbit lang. Rabbit eh. Okay, rabbit. Ayan, oh. Ito mo. Oh. Nakahinga pa siya dyan. Anong ginawa mo kuya? Wala lang ba? Kawawa siya. Kaya sipong ka pa rin. Parang. Chihuahua yan. Magkano lang? Ay, chihuahua daw, oh. Kalbo. Bawang. Bawang mo na yun. I-vlog ko ya. Magkano total? Kalapot eh. Kalapati. Guhom niya kalapatan. Alto, itik. Alto, Si ano pala, si Bawang kako. Ha? Alma, makabat. Ay, nakain. Ay, oo. Ay, apoy mo yan. Yan na, ano na Arnold. Oo. Lalago ka bang mga saliw kami rabbit? Rabbit. Oo. Pero, di ba George? Wala anak, tumoy ba to? So, gawin inati may gawame, asakoy. George, Ano yan sa ka? Oo. Tiga mo si kalapati yun? di ba? Ha? 350?